siya. Ayusin natin na. Let's go. Ayun. Ang dumi kasi pala. Dumi. Pero na-stack up lang ito. Dapat laging linis-linis ang makina nito natin. May alam naman tayong konti. Ay ito pa dito sa pag ano. Ayusin natin guys. Try natin maayos. Natin guys. Balik na muna natin guys ang lahat. Na. Kaya guys, kung kayo mag-ano stack up lang ito. Oh, may helicopter din. May helicopter. Yay! Wow! Yeah, helicopter. Okay. Wow! Magsirani ko tayo guys. Dapat linisan lang yung ano. Tulad dito. Stop up. Ko. I know. Hawa. Ayun guys.
gusto magpaayos sa electric fan, pwede dito. Wag, boy! Takap na to ah. Mag-ayos tayo guys ng ano, ng electric fan yan. Dahil yan sa kanina walang ano yan, hindi yan umandar. Na-stock up lang lang. Ang baga tama man na tama man. Inayanan mo silang sarto. Una, inayanan. Sayang kasi kung hindi mag-andar guys. Magaganda pa itong makina nito, motor lang ano, electric fan. I see Ivan. Oh, you're it na. Maipit yan dong ha? Maipit dyan! Shout out James Mega Love shout out. Now I'm repeating my thank you James. I will try to working this fund. Maipit yan ha, maipit. Doon ka na lang kayo bumagtag. Mega Love shout out sa inyo James. Wait, siyan dong. Ayusin natin ito guys, hindi umandar. Sayang naman. Bago pa itong mga makina nito. Ay motor guys. Where's Ate Rani? Rani. Oh, you're it. I didn't know. Okay na lang tayo tamo kan Wala na siguro ang motor nito.
Lani, Carmelotis, mega love shoutout sa iyo. Bigyan kita ng jacket. Makipagdikitan ka kay ano, kay James. Yan, may ano ka na, may jacket ka na ano, Lani. Pwede ka na makipagdikitan kay ano, kay James. James GPGP is very nice. He is a good friend. Wala kasi tayo guys, ano, tester. Kaya hindi ma-open kung gumagana pa itong ano, yes. Baka ang fuse ng sira nito guys. Ang hirap dito kung ang fuse ng sira. Bye-bye. Pag-dipi ka, oy. Dipi ka. Maingay yung mga bata. Datan? So, let's go guys. Kasi ayaw mag-ano ang dahil. Parang may sirang ano ito. Try natin ulit na ano.
Ngayon na mag-ceramic ko. Ano, try natin kung ano natin. Someday we'll know. Wala siguro ang meron nito ba? Ayan.
GTTV, Miguel shout out. Huwag mo munang ipaligo yan. Wala na siguro kung saan ko. Kasi hindi ito yung ano. Harap. Ayusin ko. Masirang air pala to.
Mahirap guys pag walang gamit. Pero nag-try lang ako kung maayos ko ba. Siguro ito na ang problema nito. Kasi walang ano ito mga anda. Shoutout po sa lahat. Kung marunong dyan, turuan naman ako ayos nito. Siguro ito na ang sira nito Pero yung dati, shoutout sa nakatambay dyan na nag-iisa. Ito yung sira guys, siguro natin close na. Walang naman. Wala guys, ito ang sira nito guys. Ito ang sira nito.
Ay! Wala talaga. Sira tong Tuesday. Kainin mo! Ano yan? Kainin mo yan! Ano yan? At to, cracker. Ano nagadan? Arin, cracker ah. Tapon mo na yan, tapon mo na yan. No. Oh, come here. Tapon mo na yan. Amoy natin amoyin. Saan to? Hara, di kali. Sugduratin na ako. Mapanos na baga? Ay, maano na. Duko ng ma... One Gumoy na. crackers. One big cracker. Magumoy na. Huwag na doon. Huwag na yan. Come here. Huwag Cracker. mo lang pa. One big crackers. Hindi na niya pagkanon ka na. Hanap tayo ng isang ano dyan, ganito. Tira na eh.
Shout out everyone! Shout out, shout out! Try natin. Hello guys! Lista kayo. Nagsisira na ko si Bicol. Wala naman alam sa galit. Shoutout ko no kay Andong. Andong! Sana gumana to. Sana parehas. O yun, parehas na. Sana parehas. Ang laban. Magkalikot kayo guys habang walang ano, Pinas lang, tambay-tambay lang dito sa Pinas, walang magawa. Ay, kasi minsan guys, nasisira din.
Kaya ito ang itatry natin. Magkati ako ng kay Chris. Kay Chris motor. Sabi niya din ko. Anong motor? Selfie kiss. Then. No. You go. Parehas yung lesson. Start from point number 20, 20, 20. Shout out! Saraan ko tayo guys. Ito natin. Ay, walang plapi. Sama kalaban ko. Kay Chris, Aiden! Kailangan wala. Don't talk to me. Hoy! Ako na lang ha, they give me that. Come here, ako nga, gusto ko.
talaga. Sira, sira, ulo, sira, ulo. Sira to, sira. Sira. Sira, sira, sira. Galit ko kan sira to. Sira, walang pag-asa. Galap siya dun. Nako. Masuk na yung dumi sa ilong ko. Dandan. Hindi kaya, hindi kaya.
Dali, dali, mapaganda. Where? Here. Yan, nasa pa ako. Nakapakan mo na. Why? Here, birds. The white bird. Sira na. Uy! Uy! Mapunggay ka ha! Nya. Diligilog ka ka. Yes, Momo. I will get
Godogad. Halika na, yung pupo na. Ay, oo, kan. Bukas na kayo. Ano, gusto na naman tayo? Tama. Bye. Dong? Dong? Okay, wala. Bukuman sa anak, si Andong ko inaanak. Babalag pa ako, Chris. Babalag pa ako. Manok na pula. Ayun, nalubat ako. Huwag mong gano'n, makurinti ka ba? Manok na pula. Nalaiwan? Hmm.
naman. Langis lang yung ano ito. Stop up. Stop up. Up, stop up. Yeah. Dong, tira dong. Ano ka na? O sige, ala ka makakuha ka na lang dyan. Pusa. Huwag ka dyan! Lugoding. Pasok Pasok ka na, pasok. Papang, may ginagawa si Papa. Sige na, o, tingnan mo yung basa mo. Ay, ikaw talaga. Aden.
Doon ka na sa loob. Doon ka na. Isa! Di ka na. Service. Fire. Yung buhok ka. Gas. Rimasa. Okay. Dapat nabuksan para malagyan ako. Dito. Ano mo na, diaper, bago yan. Diaper mo na. Sige. Stop. Come here. Di kita, di kita paalis ng picture na tayo. Diaper na, dali. Suot na. Wear your clothes. Come here, come here. Doon ka na sa loob. Isa. Dalawa. Wag ka dyan. Pasok na, pasok! Pasok na, pasok na. Jam! Go inside. Jam! Pasok na. Mag-go na ka. Pasok na. Oh, Welcome papasok back. din si Papa. Kapal na. Leo na. Ito na. No choice. Yes, na tayo ang princess. Diaper na. Diaper. Diaper first. Diaper first. This one. No, para lang po. Huwag ka na, uwi ka na, di na ako naman. Uwi ka na, Jen. I miss you. Alis dyan. Isa. Let's go. And with more, Come here. get the tools. And Wow, get the there's tools. no tools. Get the tools. And Get the tools? This morning, no. Just see. Ay, ano pa nga kasi ito eh? Huwag kang magkukuha dyan. Huwag kang makulit. Aha. Watch. Only watch. Up. It's dirty. Only see Papa. Eat. And meows. And cat. Atong maong kami ka. The worm. Worm. Where's A the worm? Yeah, it's a worm. Yuck. And nails. Nails. Nails and cat and here. Aha. Aha. What happened? And nails and cat. Cat. Yes. Cat. Cat at your baba and nails. Cut? Fingers. Cut your fingers. Cut a In y- finger. Cut your nail in your finger. Wait, wait. Wait, the nails and cat. If nails and cat, that Ate Baba, wait. Okay, let's go. Where cut your nails? Sit down first. Sit down first. And say this first, and this way, Ate Baba, wait, and wait, and so, aha. Working. Bird. Oh. Ang galing ko mag-post, di ba? I will cut your nail. You want? Cut your nails. Come here, inside. Sit down. Oh, wow. This wheel. Cut the nails. Cut the nails. Cut the nails. Let's go. Come here.
She down first. She down first. Aha! This one. Here. Okay. Okay man ba yung finger, yung nail mo? Lemon. Huwag kang Ay, makikita mo. Behave. Maano yung kamay mo. What? Tigil na. What? And four. Hayaan mo lang yun. Sliding. Sliding and sliding and barely. Just and slow. And Huwag kang galawin yan. please. Say cheese. Ay. Nagla-live kita. Si Wow. Cheese Spoon. Si Cheese. Si Cheese. Second bite. Mamayang hapon. Sakay ka ng bike. Pakagising. Opo. Ooh. Look at that. And there's the spout. Salbaron. Shoutout sa'yo. Ano lang, nag-ayos nitong diklipan. Ay, dintot. Here. Oh, Oho. Aha. Oh, sit down. Sit down first. Dali mo sa ano yun natin yung nail. Huwag kang mag-ano dyan. Sit down. Ano yan? Oh, talagang Apple. hapon. Hapon na yun. Hapon o hapon? Hapon. Maano yan, magkakaroon yung kamay mo pag Ikaw talaga kulit pa ka sa mga kulit ah. let's go. Ang kada niya. Ang isang moto kamot, nagkamot kayo.
Ano? Huwag kang mag-ano dyan, ha? Nagagalit ako. Doon ka na, doon ka. Huwag ka dyan. Tawag ka pa doon. May na. Papa. Papa. Papa, come back. What come back? What come back? No. It's a cactus. Wait lang may ano. Insect. Cactus? Cactus. Pie. Cactus. There's a butterfly. I cactus. Cactus. Anong cactus? And ouch. Aha. I will see my cactus. Cactus. What cactus? Cactus. I get. Here I take one. Aha. And get a cactus. Get a cactus. Get a cactus. Hindi yun sa magagalit si mama. Kaga. Kaga is you. And yes, and you. Aha. Ikaw na ko na kawin eh. Inside. Pasok na kin mag-gringo man sa natin. Aha. Pasok na. Inside. Malikot na si Aiden. Ay, Aha. pasok Ha, na, tulog pasok. kayo sa loob. Doon sa loob. Papa! Si Baka mag-doon na yun sa loob. Okay, let's go. May na. Go inside. One.